Guys, yan, pabalik na tayo sa New Brunswick. Woo! At itong timbangan nila dito sa Enfield, Nova Scotia ay bukas. I'm sure doon sa kabila, Amherst, bukas din yun. Nadaanan ko na kanina to eh, kaso nga lang si Fran doon tayo sa kabila eh. Wala naman tayong kakaba-kaba, halos wala na tayong laman, mga 3 paletan na lang siguro yun. Nako, pinaikot yata yung isa. Pinag-park o magpapahinga lang siya. Nag-report yata. Tanker yun eh, tanker. Baka ano lang, iihi lang. Bumaba, pag bumaba siya tapos pupunta siya sa loob, alam na. Okay, tayo naman. Okay, no problem, green light. Pinag-report siya. Ayun yung driver eh, pupunta ron, dala-dala niya yung mga papilis. Report. Anyway guys, issue na yun na kailangan niyang lagpasan. Tara, sunod dito, dadaanan natin yung dadaan tayo sa toll gate papunta sa west, pabalik. Alright guys, ayan, dito na tayo sa toll, pabalik. Kaya pala doon dapat yung mga dadan, yung mga oversize para makuha nyo ito. Ito guys, ang pangarap ko talaga na klase, Airstream. Sana all may Airstream. Ang ganda nito guys, hindi kinakalawang niya. Pag manalo ako ng loto, makikita nyo magkakaroon na kay Airstream. Wow! Siyempre nanalo ka loto. Hi there! Hello! Right here. Yeah. Stop it for me please. Yeah, always in the safe. Yep. That way, yeah. No, right there. Yeah. Gotta work. It will. That's the one that I used before. Can you just hold on? What? Yes. Half here. No. Oh, right there. Yeah, right there. There. It don't work there. Sometimes it does. Sometimes it don't work. Okay. No. So I don't know why. Yeah, I understand. Thank you. Have a good day. Have a good day now. Yeah. Yeah. Yan guys, another 15 bucks pabalik.
Okay, so kanina 15, another 15, dalawa na to, oh, tignan nyo, oh. 15, 30. Yan. Diyan ka lang muna. Okay, diretso na tayo guys doon sa Shell Moncton, New Brunswick. Doon tayo magpapahinga for the day. Bukas na naman ang delivery. Pero pa tayong 1 oras at kalahati. Okay, we are now in New Brunswick guys. Ayun na yung sign, New Brunswick, Canada. At dun sa likuran natin yung sign naman ng Nova Scotia. Yan. Kalating oras pa, andun na tayo sa parkingan natin. Balik ulit tayo sa parkingan. Matulog ulit tayo. Ano pa nga ba? Ano talaga? Okay lang, ang importante naman kompleto ako doon sa parkingan ko. Meron akong shower kung gusto kong mag-shower. Merong gym, mamaya punta tayo doon sa gym nila. Merong wifi na malakas. Kung gusto kong kumain ng restaurant, meron din. But anyway, marami tayong pagkain dyan, no? Sa mga nakasunod sa video vlog na lakay, no? Ang dami nating pagkain niya, kaya hindi ako bibili. Mas gusto kong gumawa ng pagkain ko kaysa yung bibili ng mga fast food. Sa totoo lang guys, iniwasan ko na rin uminom ng soft drinks. At tagal ko lang hindi uminom ng soft drinks, sa totoo lang. Siguro mga 6 months, mahigit. Pagkakatanda ko, water lang talaga. Apat na ganito ang naubos ko sa isang maghapon. 1,000 ml, 3 litro. Mahigit pa minsan. But anyway, ito, malapit-lapit na tayo. Kalahating oras na lang. Airstream. Ganda. Alright guys, ayan. Whew. Malapit na tayo sa ating parking area. Exit 462 Caledonia Park. Yan. Take exit 462 on the right for Caledonia Industrial Park, then take the first right. Okay. Balik tayo sa parkingan, mga lode. Sana bakante pa yung pwesto natin. Turn right at the stop sign. Ayun pala. Doon sa platdik na yan. Bakante, saktong-sakto. Sakto-sakto. Kung saan tayo naka-spot, doon din tayo.
idol, nandito na tayo. Peterbilt, oh, yung mga bagong Peterbilt nila, oh. Sana all may Peterbilt. Kaso nga lang, ang makina ng Peterbilt guys, Packard eh. Packard. Base sa review, hindi daw maganda ang Packard eh. Yan ang review ah. Alright guys, balik tayo sa parking area. Yan, dyan tayo. Matawag si Mrs. Okay. Okay, lagay yung sarili ko ng sleeper. Ikutan muna natin guys. Mag-post trip muna tayo bago lang ako sarili ko ng sleeper. Tara. Alright guys, yan, tamang ikot lang. Temperature, make sure. Sarado na yung isa eh. 0 ang set point, 3 ang box. Yan. Makakasurvive pa yan. Yun. Nice. Walang problema sa truck at saka trailer. Tama-tama bukas mag-i-deliver tayo ng isa, tapos babalik ulit tayo next day. Ano ba yan? Okay ang truck. Ngayon guys, tulog muna tayo ngayong gabi. Tapos bukas ulit simulan natin ang araw. Alas 11 ang ating delivery. Guys, nagbabalik ang lakay. Dito pa rin tayo sa Moncton truck stop. Ano? Mayroon akong itlog guys, na white egg ito eh, na ginawa ni Mrs. kasi umu-order kami ng mga itlog. Tapos minsan pagka kailangan lang niya yung itlog lang, yung yellow lang, iniipon niya yung white egg. Parang panis na eh, kaya hindi ko nalulutuin, itatapong ko na lang. Sayang, pero wala akong magagawa. Tapon na lang natin dito sa may basurahan nila dito, para kunin na lang yung mga basura. Parang may amoy na ano eh, hindi ko nagustuhan, kaya magpiprito sana ako kasi white egg maganda nga yun sana. Kasi walang kolesterol yon, kasi wala yung yellow. Kaso may pagbukas ko may amoy, kaya tapon na natin. But anyway, inspection na tayo ng truck. Ilaw. Temperature. Tinignan naman natin kagahapon yung mga ano natin, di na tayo nag-move eh. Visual na lang.
make sure natin dito. Dito pa yung mga sealed natin, padlock. Dalawang delivery pa ito guys. Isang delivery ngayong araw na to tandaan nyo. Tapos babalik ulit ako dito sa truck stop na to. Matutulog ako, tapos bukas ulit yung isang delivery. Napaka walwal naman yung ginawa nilang delivery appointment. So nakakainis na eh. Hindi maganda. Biniyak-biyak nila. So tenga ko ulit mamaya pagkatapos ko delivery. Ang lapit pa naman nung dideliveran ko. Ito guys, wala pang 1 kilometro. There's no 1 kilometer. Yung dideliveran ko dyan lang din. Yung dineliveran natin nung una, magkatabi lang kasi loblo yon. Tapos ito Walmart. Pati yung appointment ko is alas 11. Anong oras na ba? Alas 10 na. Kaya tama-tama para hindi tayo malate. Let's go. Yan, Peterbilt. Lapit lang. Pwede ko nga sanang pagapangin pero hindi na. Ba't ko pagagapangin ng truck ko eh. Ito na lang tayo doon na nakadrive. Marami naman tayong driving hours. Ano? 0.7 miles. Sa kilometro lang, andun na tayo. Mag-check-in lang tayo sa loob. Yes! Okay. Off duty. Okay, so best tayo kasi wire. Ako meron naka-boots naman na ako, guys. Kita nyo boots. Ayan guys, boots. Nakita natin yung boots natin. Wow! Alright, let's go. Kailangan daw nila ng ID ko, guys.
later? Yeah. I will go get my things. Alright guys, putulin ko na daw yung seal dito, sabi nila. Antay lang kayo dyan. Pinutol ko na yung seal, pinalitan niya ng plastic seal. Tayo lang natin papel. Okay, tara na sa opisina guys. Andito na yung mga papel ng check-in. May stricto talaga dito sa ano eh, sa Walmart na to. Magagawa guys talaga. Policy is policy. We cannot change that. Alright guys, ayan. Door 12 daw tayo. Break the seal. Yung inilagay ng lady guard doon. Yan. Lagay ko lang dito sa harapan. Buksan na lang nila yung ano na yan. Yan. Gawin natin dyan. Atras tayo sa door 12. Tatanggalan ah. Nasagin na naman siguro nila oh. Tanggal oh. Tayo. Ano? Tanggal. Na-damage ng customer ito. Na-damage ng customer. Ano? Siguro yung pagpasok nila, pagka papasok sila, may angat nila yung forklift, yun, damage ng customer guys. Ayan, na-damage yan ng customer. Taka lang muna. Yeah. Okay. Alright guys, ayan, mag-abang na naman ulit tayo. Pagka nag-red na to, tapos tinawagan ako, kunin natin papel, balik ulit tayo sa truck stop. Balik, higaan ulit. Alright guys, ayan, tapos na. Oh, isang paleta lang pala kinuha. I-close muna natin yun para mas maigi yung ano, init. Makulog, ay yung lamig makulog. Para yung lamig makulog, para hindi masyadong malaki yung papalamigin niya. Para makatipid tayo sa krudo. Galing ah. Tinulungan pa natin ang torque para makatipid sa krudo. Door. Na damage ng ano customer. Damage.
Okay. Alright. So in there they don't need to check, they don't need to brake, right? Into the guard. Nah, they gonna check the number. Okay, thanks. Yes! Yeah, I get my paperwork there. Yeah. Shunter nila yun. Alright guys. Punta yung papel. Alright guys, kuha ko na yung papel. Let's go. Let's go ulit sa truck stop kung saan tayo puminto. Tulog tayo ulit doon. Alright guys, kulang daw yung delivery. Nagkulang daw, sabi na ng dispatch ko. Yung customer na pinikapan ko sabi nila kulang daw. Kaya kailangan kong i-break yung seal na nilagay kaganina nung shunter. Titignan ko sa loob, picturean ko yung natitira. Kalkalin ko ulit. Hindi ko napapakita guys yung kasi ayaw nila yung gagawin ko doon. Ano ba de? Paper? Yeah, I'm just gonna here. The problem is there's one more thing in there, one more delivery, and they asked me to break that seal that your shunter is put in there, because I have to take a picture those skid in there, and then I will send it to my dispatch. So there's no seal? There is, they put it in there. I will have to break it, and then can you replace a new one? Is there any seal now? Yeah, the one that your shutter is put. Okay. I have to break that, and then I have to take picture inside because the Okay, customer. you can do that on outside. So before you go, like you cannot break the seal. Once you are in the road, you can just break the seal and take the picture. Oh, you cannot replace new one? You cannot replace it? No, like if we put the seal number, because this seal number is already on here, Oh, okay. so you cannot break it from here. If you want to take the picture, I can't. no. I cannot. So I have to do it outside. Yeah, Okay. just give me an answer. Okay. You don't want to replace it because it's already in the bolt seal. Kausap ko yung guard, ayaw nila. What's this?
Alright guys, ayan. Pasagin ko rito sa banda rito yung seal kasi yun ang sabi natin. Tapos buksan ko at take picture sa natitira. Dito lang tayo. Alright guys, tara. Minto lang muna tayo rito. Patayin ko muna. Ito ang ilalagay ko. Putulin ko yung shield na to na inilagay nila. Tapos pasukin ko, akyatin ko. Problema kasi dito kapag ang daming delivery tapos iba-iba pa yung araw, nagkabuhol-buhol ang pangyayari. Kaya tuloy sila aligaga. Paano kasi isang delivery sa isang araw, bukas ulit. Pwede naman pagsabay-sabay. Hindi ko nga maintindihan sa kanila bakit ganyan sila eh. Yan ka lang. Yan ang ilalagay natin. Buksan ko ito, tapos picturean ko. Ewan ko sa kanila. I don't know. Alam mo na. A few inches later. Alright guys, ayan, napicturean ko na, sinend ko na sa dispatch ko. Ayan, balik natin ulit to. Narado natin ulit para makulog yung lamig. Para hindi under yung reaper natin. Ayan, ganyan. Alam mo na, santayin ko yung ano. Ayan, nasend ko na. Antayin ko yung ayun, ang daming ano. Daming shield yun nandiyan eh. Silagay natin tong shield na to. Picturean ko, send ko ulit sa kanya. Okay, tara guys sa truck stop. Alright guys, ayan. Alright, ayan na. Andito na naman tayo sa ating favoritong truck stop. Magpapark ulit tayo rito para yung last delivery natin bukas. Doon, meron dyan. Tabihan natin yung ano na yan. Babalik ulit tayo rito sa truck stop na to para bukas kunin natin itong isang to. Alright, dito ulit tayo sa favorite nating parkingan. But anyway, masyado lang nagpapanik yung ano eh, ang aking mahal na dispatch eh. Alright. Wala naman, hindi naman nakulangan yung aking delivery. At saka kung nagkulang man yung delivery ko, saan naman pupunta? Nakita nyo naman sa previous video vlog ko sa mga nakasunod, no? Every time na nagdi-deliver ako, no? After delivery ko, pinapalitan ko na agad yan ng bolt seal. Sa tuwing nagdi-delivery ako, break the seal. Atras, after ko mag-delivery,
lagay agad ng sealed. Tapos pupunta agad ako sa truck stop. Ang problema rin pa dito, isa pang problema, isang araw, isang delivery. Bukas ulit, 5 delivery ito. Inabot na ako ng siyam-siyam nga dito kung tutusin Masyado lang silang nagpapanik. Kala mong i-message ako dito, sabi, ako, huwag kang aalis dyan kasi kulang ang diniliver mo. Hindi ko pa nakukuha yung papel. Hindi pa nila, siyempre ang customer kasi kapag ka, guys, kapag ka may kulang ka, inilalagay na nila dito. Ay kompleto naman, lahat naman dito. Tsaka tinanong ko dun sa loob, kompleto daw, wala namang problema. Masyado silang nagpapanik kasi nilang ayusin yung delivery time, yung appointment, para hindi ako katulad nito, isang deliver, tulog ulit sa truck stop. Meron pa akong natitirang 4 na palito yung andun, kasi nga pinicturean ko, yun ang gusto nila, send ko sa kanila para makita daw yung kung saan daw pupunta yung di-deliver ko. Ayun, pinicturean ko, sinend ko na sa kanila sa cellphone ko. Hindi ko na ipapakita sa inyo guys, makikita kasi yung pangalan ng product, which is yun yung pinakaayaw nila. Wala masyado silang nagpapanik Alright, tulog ulit tayo. Ayan guys, nagbabalik tayo. Ayan, hapon na. Ayan, nakita yung si Cordapia. At nandito pa rin tayo sa truck stop. Nakatulog ako kanina, kaya ngayon inspeksyonin natin itong truck natin. Tignan natin ang mga bagay-bagay bago tayo matulog. Bukas ang delivery ko is alas 6 ng gabi. So ang mangyayari, matutulog na ako ngayon, tapos gigising ako ng umaga. And to make sure lang temperature ay ayos. Yun, ayos naman yung temperature natin. Tapos ayan, kalahati pa. Ikutan natin, tignan natin yung natin sa likod kung mayroon pa siyang seal, just to make sure. Yan, yan. Gusto ko lang sabihin sa lahat, itong content natin ito, katulad nito, utay-utay yung kanilang pagde-deliver o delivery of appointment. So ang mangyayari dito, kung anong instruction nila para hindi tayo magkaroon ng aberya, cut the seal and replace it right away doon mismo sa customer para i-send mo na agad, para sa ganun wala silang masasabi. Ayan guys, doon ko pa lang malalaman bukas kung ano yung magiging katapusan ng video vlog na ito, yung delivery natin ito, kasi bukas meron akong delivery pang isa, pero bukas na kasi madaling araw makikita naman sa vlog natin yan. Ayan guys, ayan. So paano? Mag-ingat kayo lagi, binigyan na rin ako ng reload ko. Sana hindi na mawala yon o hindi na mabago. Pagkatapos ko mag-deliver bukas, punta tayo ng Montreal, pipick up na tayo doon, papunta ko Winnipeg. Guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi. Love you all. Peace up. Bye bye. Lakai Tracker.